Welcome to Huyo TV. Please subscribe to our channel. Ang lulutuin natin ngayon ay tinolang manok with lemongrass native chicken. Ito po ang mga alaga po naming manok. Manguli po tayo para sa ating tinolang manok. Ito na po ang native chicken. Next naman po ay alisin natin ang balahibo. Ibabad lang po natin ito sa mainit na tubig. Pinakulo ko po ito kanina. Yan, tanggalin na po natin ang balahibo hanggang luminis. Ito na po ang nalinis na. Next naman po ang mga gagamitin na sangkap. Papaya, paminta, lemongrass, sibuyas, luya, at asin. Ito na po ang na-chop na native chicken. Next naman po, ihanda ang lutuan. Hintayin po itong uminit bago ilagay ang mantika. Next, ilagay na natin ang chicken fat. Hayaan lang pong lumabas ang mantika. Yan. Pwede na pong ilagay ang sibuyas at luya. Ilagay na rin po ang lemongrass. At halu-haluin lamang po ito. Next, ilagay na natin ang native chicken. Lagyan po natin ng patis para maging malasa. Takpan po natin ito para lumambot ang manok. Yan, malambot na po ang manok, kaya pwede na pong ilagay ang papaya. Halu-haluin lamang po ito. Next naman po, mag-add na po tayo ng tubig. Lagyan na rin natin ng asin. At betchin. Takpan po natin ito ulit para lumambot ang papaya.
Yan, luto na po. Pwede na po itong iserve. Wow, ang sarap naman.